famous math puzzle na Witch, Starwand at Broom. So, una sa lahat, before tayo mag-start, dapat meron tayong key terms na alam dito. So, itong tulad nitong like terms. Ibig sabihin, kapag like terms ang dalawang variables, pwede natin silang ipag-add or ipag-subtract. Halimbawa, itong x at saka kapwa x niya. Ibig sabihin, pwede natin ipag-add para maging 2x yan. Halimbawa naman, ito, x plus y. Hindi sila like terms. So, ibig sabihin, hindi natin sila pwedeng ipag-add. So, mag-proceed na tayo dito sa main problem natin ngayon. So, mag-a-assign lang tayo ng letters or variables sa bawat character natin dito. Halimbawa, meron tayong witch dito. Meron din tayong Starwand at meron din tayong Broom. Itong witch natin, sasabihin natin na letter W yan. Assign natin na letter W. Pagkatapos naman, itong Starwand ay assign natin siya sa letter S. Pagkatapos, itong Broom naman ay i-assign natin siya sa letter B. Ngayon, mapapansin natin na sa unang column natin, or sa unang row, rather, meron tayong tatlong witches. So, isusulat natin dito, W plus W plus W equals 45. Since nabanggit ko na kanina kung anong ibig sabihin ng like terms, mapapansin natin na magkakapareho lamang ng variables ang tatlong to, kasi magkakapareho sila ng W. So, ibig sabihin, pwede na lang natin silang ipag-add. So, kapag ipag-add natin, meron tayong tatlong W dito. So, ibig sabihin, magiging 3W ito. Copy na lang natin tong right-hand side nating 45. Pagkatapos niyan, i-divide na lang natin both sides by 3. So, meron tayong final answer ng which na equal siya sa 15. So, isusulat na lang natin dito sa itaas ang value niya. Merong 15 na witches dito. Dito naman tayo sa ikalawang equation or ikalawang row natin. Meron tayong tatlong Starwand dito. At ang variable na inassign natin dyan earlier ay letter S. So, ibig sabihin, isusulat natin tong S ng tatlong beses. S plus S plus S equals to 21. Tatlong like terms itong letter S na to. So, ibig sabihin, pwede natin silang ipag-add. So, magiging 3S ito. Equals 21. Divide natin both sides by 3 para finally makukuha natin ang value ng S na 7. So, isusulat na lang natin dito ang value ng S na 7. Ngayon, dito naman tayo sa second to the last equation natin na puro broom. So, mapapansin natin na meron tayong tatlong broom. Pero, merong isang broom dito na hindi kapansin-pansin ay dalawa pala. Nag-merge lang sila. Itong ikalawang broom natin. So, isusulat lang natin dyan kung ano yung variable na inassign natin. So, letter B plus, mapapansin natin sa picture na to na meron tayong dalawang broom. So, 2B plus B equals 12. Ngayon na merong like terms itong mga to, pwede na natin ipag-add ang mga to. So, B plus 2B equals to 3B plus B equals 4B equals 12. Ngayon, i-divide natin both sides by 4 para finally ay makuha natin ang value ng B natin na equal siya sa 3. So, isusulat na lang natin dito sa B ang sagot natin dito na number 3. At finally, dito naman tayo sa huling equation natin or huling row. So, mapapansin natin na kailangan isulat na lang natin kung ano yung variable na inassign natin ulit sa kanya kanina. And yung bawat variable natin ay may mga value na. So, ibig sabihin, itong broom natin, isusulat natin, instead na letter B ang isulat natin ay number 3 na. So, 3 plus itong witch natin. Mapapansin natin na magkaiba ang witch natin dito sa witch natin previously. Ang witches natin dito previously ay may hawak na Starwand at saka itong Broom. So, ibig sabihin, kung ano man yung value ng witch natin previously na 15,
isusubtract natin sa kung ano man yung value ng Starwand na 7 at saka 3. Kasi wala na siyang hawak na Starwand at saka yung Broom. So, imumultiply natin by kung ano man ito, Starwand. Mapapansin din natin sa picture na to na merong dalawang Starwand dito. So, dalawang Starwand. So, ang value na ito ay, ang variable na ito rather ay letter S. So, isulat natin dito. Ito yung letter S. Pagkatapos, ito naman yung letter S din. Pagkatapos, ito yung B. Ito yung B. So, ngayon, i-follow na lang natin yung rule ng PEMDAS. So, mapapansin natin na meron tayong parenthesis sa equation na to or sa statement na to, no? So, ito yung 15 minus 7 minus 3. So, 15 minus 7 ay equal siya sa 8. Minus 3 equal siya sa 5. So, iloob natin siya sa parenthesis. Pagkatapos, kopyahin natin tong 3 sa left side natin. Pagkatapos, yung kabila naman, meron ding parenthesis dito. I-multiply natin tong 2 sa 7. Ang value niyan ay 14. 2 times 7, 14. Ngayon, ayon sa PEMDAS, uunahin natin itong multiplication before addition dito. Kasi ayun lang yung operation na natitira sa huling pirasong operation natin. So, unahin natin itong 15 or 14 times 5. I'm sorry. So, 14 times 5. So, meron tayong 20. 5 times 1, 5 plus 2, 70. So, 70 plus 3. So, finally, meron tayong sagot na 73. Isusulat na lang natin itong question mark na to na 73. So, thank you sa panonood.